Tapos na din. So, proceed. Tapos din tayo proceed na sa Bantog. Sige, Bantog daw. So, ayan. So, ulan na naman. Stop kami dito. I think nasa Talisay kami. And I don't know the exact place kung nasan kami. But, ayan. Medyo nag-stop kami dito for sa pag-continue ng kanilang photoshoot. So, ayan. Ayan sila. So, after nito, may pupuntahan pa din sila and siguro na sa Bantog. Medyo nakakatakot yung area na to. Merong dumaan na puting van. Eh, nakarating na kami sa Bantog Lake and ayan yung lake. So, ayan. So, bababa na ako to see kung ano yung makikita natin dito. Dollars. Ano na nauso ba? So, ayan, magbibihis na sila. And, yan. Okay naman na siya puro Ay, ala, nalula. Sasalakyan na lang ka. Isuksukon mo, dress ka man lang. Suksukon mo, ano eh? Ang blue ako sa Oo. Ito na yung kinatatakutan ko. Nawawala na si Mr. Stan. So guys, uulan pa. Dumaulan pa, Gio! Gali! So, ayan. So, yung area na dito, pinili po ito kasi magkakabit ako nito dyan ng kung ano-ano dyan. So, let's start. Sana tumigil ng ulan para hindi na ako magkaroon ng problema. First step na ginawa nila and sobrang nakakaganda. I just ayan. Kinuhanan ko lang sila ng video doon and then ayan, so hindi ko pa siya natapos and ayan, so tapusin natin guys. So ayan pa lang yung natapos ko and yeah, so tapusin na natin. So ayan na yung kabuuan. Yan, kakyut na nakitan ng ko yan. Ayan.
dinala ko yung ano, yung lahat ng equation sa bagay. Charot. Namin yung mobile live ang panguli. Ay, naginutok na gano'n. Yeah, kita. Game ah. Tapos na kami. Tapos na pa sa pag-decorate dyan. And sobrang ganda guys. Kasi kuhang-kuha yung leg sa likod. And sobrang nakikit. Sana, ba't di ko yung ginawa? Charot. Sa kasara ko, di ko siya ginawa. Kasi ayoko naman yung ganyan. Kasi ano naman sila deserve naman sila kasi soltero sila. So ako, hindi ko na kailangan mag-ganon-ganon. Although nakakaganda siya. Nakaka-Pinterest, diba? So, di lang. Videoan mo kami kaya masakot kami ka. Video na gani. Picturean ta ka mo samtang ka. Video na. Picturean na yun na. 1, 2, 3, go. Tapos ora na, video na na. Sige na. Sige. Sa 60 wedding. Bango! Ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, anong sarap. Yan, oh. Ang bango-bango. Ang sarap-sarap. Amuyin ang bulaklak. Yes. Bubuka Ang bulaklak, papasok ang reyna. Sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bum tiyaya, yeah, yeah. Yan. Bum tiyaya, bum, yeah, yeah. Yeah. Meron din silang photoshoot. Hindi pwede na wala sila. Okay, ready, set, and go. So it's 5:29 na ng hapon and patapos na kami guys. So after this, ayan. So kukunin ko na and papack up na kami and uuwi na guys. So ayan. Excited sila makita yung kanilang picture. Ayan. Tapos na din, pack up na and uuwi na kami.
medyo mabigat yung dala ko. And, ayan. Tapos na and we are ready to go home. And bye! Uwi na kami. Di ko liputan yun iso. Dali sa likod lang. Ate, sige. Ay, sige. Bilisan ako na mga phone mo hapon. Ano sa mga pagkain nagsugod? Sila ka oras ng lingkaon niya. Oh, nakakapagod pero nag-enjoy naman yung lahat. Matamat nung nga, dara lang ako. Oo, dara lang ako. Sa may ido to. Sa may ido to. Oo. Maliko lang, maliko. So, ano na? Ari na. Sa ilo, kapos to ba nga? Ay, ano gani? Yeah! Panggamit. Kasi sila ay eh. Dami. Okay na na. Mapasulod ka pa? Ate, sige. Okay, mauna ako. Bye! Bye-bye! May pahabol si Junakis ko. Na-miss niya ako guys for ilang oras ba ako nawala? Sabi ko kasi sa kanya, 2 hours lang ako mawawala. Pero 9 hours, ayan, pinagalitan niya ako. And then, pagka uwi ko, meron siyang paganito. Ayan, to mother. So, ayan, basahin natin kung ano yung nakasulat dito. So, ayan, kung nakita nyo, to mother. Okay. So, oh, may umuubo. Nag-ayo ka na? Ayan, basahin natin. Ayan, happy December na. Diyos ko, nakakatakot. Baka may gusto siyang hingin dito. Ay, ang cute. Sino ba to? Ako? No. Oh, it's yours. It's you. So, ayan. Basahin natin. Dear Mom, I've been waiting for you like until 1 p.m. to 6 p.m. for you to come home early. But I was wrong. I waited for you like about 9 hours already. And you're still not here, so I decided to make you a letter in case you still not here and read it when you are here at home. And I want you to know I love you so much and I hope you read this letter. I love you, Ma, your daughter, Charlotte. So, wala pala siyang hinihiki. So, ayan. So, ayan. Oh, I love you too. Na-miss mo si Mama. Ba't ka umiiyak? Tangi. Parang... guys. Sobrang na-miss niya ako for 9 hours lang. Hindi naman ako mag-abroad. Paano na lang ako mag-abroad ako, ha? Ba't ka umiiyak? Umiiyak ka? Hindi na ako aalis. Hindi na ako mag-a-abroad, charot. So, ayan, kakauwi ko lang, guys. And ito yung nadat na natin. So, ayan. Ay, nako. Nakakapagod siya. Nakakapagod yung photoshoot kanina. And, sobrang nakitan ako sa couple kanina, sa kapatid ko at sa kanyang partner. And, medyo nagustuhan ko yung place kung saan sila nag-photoshoot. And, na-enjoy ko siya ng sobra kahit nakakapagod. And masarap sa puso kapag nakakatulong ka sa kanilang wedding preparation. So, ayan, medyo okay ako doon na nakatulong ako sa kanila. I hope na naging masaya din sila dahil nakatulong ako. So, ayan. So, antabayanan nyo yung iba ko pang mga videos about sa DIY kasi ito-document ko din yung kanilang marriage and then yung gagamitin naming mga props, ayan, i-document ko din. So, ipapakita ko rin kung paano ko siya dito gagawin. So, ayan, antabayanan nyo guys and don't forget to subscribe para ma-update kayo sa mga videos na gagawin ko about sa mga DIY, about sa wedding preparation. So, ayan, i-vlog ko din yan kung paano gawin. So, sa ngayon, magpapahinga na ako and I have to take a rest na and
ayun, magdi-dinner na kami, and then after ng dinner is magpapahinga na ako kasi medyo napagod din ako. Napagod ako pero sobrang nakaka-enjoy siya gawin. And that is my first time na gumawa ng setup sa isang prenup sa isang prenup na document ko. So, ayun guys, thank you for watching again, and also don't forget to subscribe and click the notification bell below para ma-notified kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga DIY videos. So, ayan, thank you so much for watching. Bye!